questions regarding Makati High School students' virtual background for Google Meet. Bakit nagkaroon ng official virtual background ang mga mag-aaral ng Makati High School? Dahil marami na ang nagtitrending ngayon sa social media na nanghihikayat sa mga estudyante na gumamit ng hindi angkop na background, halimbawa, porn, creepy stuff, or memes. Kung kaya't nagkaroon ng ating paaralan ito upang maiwasan ang mga ganitong hindi tamang aktibidad sa online na interaksyon. Sino ang gagawa at magbibigay ng official virtual background sa bawat mag-aaral? Ang gurong tagapayo lamang ang gagawa at magbibigay ng official virtual background ng kanilang section. Ang link ng background ay nasend na sa bawat department. Ang gagawin na lamang ng gurong tagapayo ay i-edit ang mismong section ng kanilang klase. Ang gurong tagapayo din ang magpapaliwanag sa kanyang advisory class kung para saan at ano ang kahalagahan ng official virtual background. Kahalagahan ng pagkakaroon ng official virtual background ng mga mag-aaral na Makati High School. Ang pagkakaroon ng official virtual background ng mag-aaral ay makakatulong sa kanilang privacy, lalo na sa mga hindi komportable na ipakita ang kanilang tahanan. Ito din ay makakatulong upang maiwasan ang bullying, lalo na kung mayroon silang kamag-aral na screenshot o record kung ano man ang maaaring makita sa loob ng kanilang bahay na katawa-tawa para sa kanila. Ang pagkakaroon ng official virtual background ay makakatulong na maiwasan ng distraksyon, katulad ng tao, bagay o pangyayari na nakikita sa loob ng kanilang bahay sa oras ng online na interaksyon. Ito ay makakatulong upang madali silang makilala ng kanilang mga guro, lalo na sa merged class. Ang mag-aaral ay hindi makakaisip o maiiwasan na gumamit ng hindi angkop na background sa oras ng online na interaksyon. Ang official virtual background ay gagamitin lamang sa oras ng online na interaksyon kung sila ay may kakayahan na mag-open ng camera at gumamit ng background. Kung ito ay na-require ng kanilang guro at hindi maaaring gamitin sa ibang virtual na pagtitipon dahil ito ay for school purposes only. Ang sino mang malalaman na lumabag o gumamit ito sa maling paraan ay may kaukulang parusa na nakabatay sa alituntunin ng ating paaralan. Kailangan bang lahat ng mag-aaral ay gagamit ng official virtual background sa online na interaksyon? Ang official virtual background ay gagamitin lamang kung ang guro ay re-require na mag-open camera ang kanyang mag-aaral sa oras ng kanyang klase. Kung may kakayahan ng mag-aaral na gumamit ng background, gagamitin lamang ang official background ng section na ibinigay ng bawat gurong tagapayo. Bagamat hindi ito pinipilit sa mga mag-aaral na mahinang internet connection, dahil ang pangunahing layunin nito ay upang malaman ng lahat ng mag-aaral ng Makati High School na mayroon tayong official virtual background, kung kaya't hindi sila maaaring gumamit ng ibang background sa online na interaksyon maliban dito. Kinakailangan ba na laging nakabukas ang camera na may official virtual background sa online na interaksyon? Hindi. Ito ay nakadepende sa guro kung ano ang re-require niya sa oras ng kanyang klase. Kinakailangan ba na may larawan ng mag-aaral ang mismong official virtual background ng kanilang section? Hindi. Ito ay optional lamang. Ang gurong tagapayo ang magdidesisyon kung papalagyan niya ng larawan ang official virtual background ng kanilang section. Kung sakaling gusto na may larawan ang mag-aaral sa mismong background, sino ang mag-e-edit nito? Maaaring ang gurong tagapayo ang mismong mag-edit o ang mag-aaral. May mga ibinahagi na video tutorial na maaaring gawing gabay kung paano ang mabilis na paraan ng pag-edit ng larawan at background. Kailan magsisimula ang paggamit ng official virtual background?
Kung naipaliwanag na ng gurong tagapayo ang paraan ng paggamit at kahalagahan nito sa kanyang advisory class at naibigay na ang official virtual background ng kanilang seksyon, maaari na itong gamitin ng mag-aaral. Ang mga guro ba ay required na gumamit ng virtual background? Ang lahat ng guro ay hinihikayat na gamitin ang virtual background ng kanilang departamento upang magsilbi bilang pagkakakilanlan ng guro at pagtugon sa kahalagahan ng privacy sa online learning. Paano makakatulong ang Makati High School students' official virtual background sa mga guro? Ito ay makakatulong upang mabawasan ang distraction at maiwasan ang misbehavior ng mga mag-aaral sa oras ng kanyang klase. Mapoprotektahan din ito ang mga guro sa maaaring maging epekto ng hindi angkop na background, halimbawa porn, creepy stuff or memes, na maaaring gamitin ng mga mag-aaral sa oras ng kanyang klase. Madaling makilala ng guro ang seksyon ng kanyang mag-aaral lalo na sa merge class. Hanggang namin na nabigyan linaw ang mga agam-agam sa pagkakaroon ng official virtual background tuwing may online na interaksyon sa ating paaralan. Marami pong salamat!